Patayin na natin. Grabe. Napaka-solid nito, grabe guys. Ang bigat. Solid yung yung fixture. Hey guys! Welcome to another vlog, and in today's video, wala lang. I'm just feeling buntis today. Wait lang guys, we already bought some baby stuffs. Yes, diba? Ganito pala yung feeling, no? Mamili ng mga baby stuffs. Nakaka-excite. Feeling mommy na talaga and daddy. Medyo makalat pa yung house namin kasi nga madaming kaek-ekan, madaming binibuild ngayon si Carl. And pakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa niya ngayon for the baby. Yeah, pakita ko sa inyo. Yeah, the baby, say hi! Hi baby! Say hi to everyone! You're done? Yeah, I'm just starting. So, sinusort out ko muna yung mga items. Yeah, sinusort out, tinitingnan niya tali. If everything is okay. Everything is good. I did not tell them ano yung ginagawa mo. Pwede mo bang sabihin sa kanila kung ano yung ginagawa mo? This is a cabinet with the changing table on top. Oh. Yes. Exciting. So, makita nyo mamaya yung features niya. And, yeah, very excited. Hey. Busy si Daddy Carl. At least kung anong... Di pa kami sanay, no? Daddy Carl, Mami JM. What? Yeah, pero sinasanay na. Anyway. Mom and Dad. Yeah. Mama, Papa. Mga ganyang tawagan, no? And right now, I'm just preparing or reheating our food. Ito yung food namin kaninang lunch and pinapainit ko lang. Magulo. Are you excited to build this crib? Yeah. Ay, no, hindi pala crib. Changing table ni baby. Yes. By the way guys, nabili lang namin to sa Ikea. Tama pronunciation? Ikea? Ano ba? Yeah, it's on sale. Yes! Of course, kumakapit tayo sa sales, no? Sa sales. Kumakapit tayo sa sale. Kasi alam niyo na, medyo madami-dami yung gagastusin. And talagang kinuha namin kaagad to when we found out na naka-sale siya. Yeah. But before buying this item, nag-muna kami, nag-search kung ano ba talaga and magagamit ba namin siya in the future, yung mga ganong na mga thinking. Yeah. Ano siya tawagan alam? Nagtithink ahead. Tama ba? Yeah, nagtithink ahead kami kung magagamit ba namin siya after kung sakali lumaki na si baby, di ba? Ganun. Yeah. So we're just having our dinner, guys. We're just gonna share a bowl of... Sarap ka bukong. Yeah. Bro, bisig na siya eh. For sure. Sharing nga. Di ba? Muro mo ikon eh. Bahog sa baboy lang. Actually, guys, mas na-enjoy ko yung kain na ganyan. I don't know why. Parang mas, alam mo yun, ganun, nakain. And currently, we're watching the Smallville. Yeah, hindi ko pa sin papanood. Walid na. Smallville lang. Smallville lang pala. Spam? No. Yeah. Nag-swimming pala kami kanina, guys. I did not vlog kasi nga, gusto lang namin i-enjoy. Early in the morning. Ang sarap. Yeah. Tapos malamig na kasi, hindi na mainit. Kaya,
Relaxing. Sobrang lamig naman ng tubig. Yun lang. Malamig yung tubig. Hiniginaw nga kami Almost there. Nice. Madali lang ba mag-assemble lang? Okay lang. Follow instructions. But I can't follow instructions. Yes, you can. Lapit na. Yay. So, tatayin na natin. Grabe. Napaka-solid nito. Grabe, guys. Ang bigat. Solid yung ano. Yung fixture. Ibang class. Safe na safe si baby if ever. Yes. Solid. Galing. Ako na lang ito. Solid. Hindi pa siya tapos. Halfway there. Almost there. Almost. I ask you something. I just realized. Yes. Ang dami mo ng ginawang binilled na items from Ikea, but this item is very different from all the items. Yes. Because it's for my baby. Again? It's for my baby. Yeah. Diba? Iba ba yung... Fatherhood. Iba yung feeling? Yes, of course. Totally different. Ano yung feeling? Can you explain it to me? It's difficult to explain. But it's fulfilling. Wow. Do something for your baby. Bugat. Mabigat. Wow. The moment of truth. Charluhukan gid. Drawers na na. Drawers na lang. Almost there. It's almost done, my love. Yeah. Pakita namin mamaya kung anong finished product nitong item na to. Part na guys. Mga drawers. Finally. This is the moment. Yeah. Wow. One more. After how many hours? Grabe sad. Hours, eh? Mga 2 oras lang naman. Dala na siya matigas. Nice! Yay! So yun yung final product. Wow! Diba? Thank you, my love. Ito yung nagustuhan namin dito dahil kapag ganyan siya, di ba pwede siyang gawing cabinet lang ni baby, normal cabinet lang. Di ba? Then, yung purpose niya rin is to be, pwede siya gawing, ano yun? Changer. Changing diaper. Diba? Ganun lang. Yeah. Diba? Ang cool! Tapos, kung hindi na namin gagamitin, i-fold lang. Fold lang natin. Yan! Diba? Diba? At least presentable pa rin siya, at saka maganda pa rin siya tingnan. Yes, may another purpose siya, kaya binili namin. And also pala guys, yung mga cabinet niya, na yan, dyan din namin ilalagay yung mga, mga damit ni baby. And we're gonna buy Raskog para din sa mga parang toiletries niya na nasa gilid lang. But most likely, dito yung mga damit niya.
Yan, may mga basket yan. Damit. Diba? So, pakita ko lang ulit sa inyo. Ganito siya. Pak. Oh, diba? Stable na stable siya. Bibili pa kami yung ano, yung ganun. Ayaw ko anong tawag nun. Kung changing ano pala. Oo, yung foam niya. Yan, bibili pa kami. English warning. Do not leave the child unattended. Malamang. Kaya, grabe nung naiwan mo pa yung mata. Let's just take it off. Yeah, that's a reminder. Wow. So you don't have to take off that one. Reminder, English only, do not leave the child unattended. Reminder for you. Wow. Iba-ibang language lang yan, yun lang ibig sabihin. Okay. Wow, that's so satisfying. Unbox. Kasi kung tanggalin natin to after na, matagal na siya tanggalin. Yeah, puti-puti na siya. Yay! And if ever, tapos na natin siya gamitin. Tada! Oh, diba? And then, kahit malaki na si baby or toddler, diba, magagamit pa din namin siya in another purpose. So kapag ayaw mo nang i-lock, ganung ano siya, i-change. So may lock naman siya. May ganun ba? Yes, may lock naman siya dyan. Na kung ayaw mo na talaga siyang gamitin as a changing diaper. Yes. Pero na, ano pa? Ato ka dito? Oh, yan. Ano? I-intervene ka. I-unscrew lang. I-unscrew mo lang siya. Oh, may ano siya, attachment. Oh, that's so nice. Finished product. Thank you so much, love. 'Di ba? Sulit na sulit, guys. Nabili lang namin yan sa Ikea. And naka-sale pa. How much is that, love? 695 AED. Pero yung full price, regular price niya is nasa mga 900. 'Di ba? Kumakapit tayo sa sales. Pero at least, Yeah, pricey pa din, yes, but unlike sa 900, 'di ba? Yeah. at least may... Kahit nakamura na din. And then we totally love this kasi nga may another purpose siya. Unlike yung mga ibang changing table na yun lang talaga yung purpose niya. Kaya yun. Kaya ito talaga yung perfect na napili namin for the baby. Are you happy? Are you happy? Feel na feel. I just remembered, may binigay pala si Crisel ang damit for baby. Yay! Unang damit ni baby. Thank you so much, Crisel. Cute! Ayan. Ngayon, lagay natin siya sa cabinet. Hindi ko muna siya lalabhan kasi parang iisa ko na lang yung paglalaban ng mga damit ni baby soon. So, lagay natin siya dyan. Wow! So guys, thank you so much for watching this video and thank you so much, love! Yan, nasa ano na siya, nasa sala. But thank you so much, guys. Sana nag-enjoy kayo sa aming pag-build nitong changing table. But pag-build namin na. Si Carl lang pala yung nag-build. But anyway, yeah. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And we'll see you on our next one. Thank you so much. Please like, share, and subscribe. Bye!